Hi guys! Eto na, buksan na namin ang package number 4. Kasama ko na naman ang partner ko. Dahan-dahan, baka may masugatan. Eto mga sis. Ayan. Eto. Dito. Eto. Eto na guys. Buksan na. Ayan. Yay! Thank you! Ang ganda, di ba? Bagong-bago. Ang bango-bango. Ganda. Ito pa, pambata. Ayan. Mga damit. Ito pa. Damit. Okay. Damit, mama. Ito pa, damit. Ito pa, damit. Pa, damit. Imo ni ma. Lah, Imo na rin ni. sara ako ma. Ayan. Ito pa, sis. Ito pa nga package na mo. Ngalan na. Kaya pa, guys. Imo mama. Tapos ito, Day Maya, Merry Christmas and Happy New Year. We love you. Ayan. From Ate Trining. Thank you so much. Tingnan natin kung ano ang laman. Hello, my God. Oh my God. Diba? Sa akin to. Charot. Ini trapo sa mga plato. Eto pa. Ini. Eto pa. Oh, thank you so much, ate. I love you so much. Meron pa. Pang ganito ito, oh. To Ate Maya from Maha. Galing ito kay Maha. Thank you so much. Parang ganito ito, guys. Yan, sa buhok. Ganyan ito sa buhok, guys. Di ba? Thank you so much, Maha. I love you so much. For Mother, the Alfonso. Ito, nakabalot na para kay Mama. Ayan, pambata, mga ses. Balik at Eto, para saan to? Ayan. Ayan, nakabalot siya. Eto na. Pasko 2021. Dear Lola, maligayang Pasko po. Love you. Galing kay Maha. Para kay Lola ito, guys. Ayan. Sama ni? Kasyang-kasya ito kay Chichi. Tapos ito, Goldfish Baked Snacks Crackers. Ayan. Pang snack ito, guys. Ayan. Sirwin ako ni. May nakabutang. Dai Paki. Balot na lang ng Christmas wrapper for Lola from Maha and Ate Trining. Eto kay Lola. Ibalot ko ito, guys. Tapos, meron pa, guys. Ako mga hotdog. Ayan, guys. Thank you Amo so ni. much. Amo ni. Kasi amo ni. Tinahan. Agay na ra ako. Tapos, ito, guys. Ako ni. Ako ning kwan. Ala. Ayan. Ako Ito, na. guys. Ako na. Ito, diba? Imo ni? O, sige, imo na. Tanawa naman. Ha? Tanawa na. Ito pa, guys. Ay, daw sige sa nina. Makidaghan kita sa nina. Hala, oh, diba? Thank you so much. Oh my God, ang dami. Thank you. Oh my God. Thank you so much talaga. Tapos, eto, Coffee Mate. Ayan, guys. May Chinese Coffee Mate. Tinapa. Yang star. Masa ni? Tinapa. Si Tinapa. Tinapa. Victoria Organic Marinara. Ayan, marinara, guys. Sauce ito. Sauce. Ayan. Ito, amin niya mo to. Tapos, ito pa, may nakalagay. Boarding house. Ayan. Tapos, itong isa, may nakalagay dito sa isa. Ano to? Balay sa Bukid. May Ito isa mga sis. sa balay din eh. Unsa man ni siya? Pinagbatin.
Peanut butter. Butter. Hazelnut spread with cocoa. Ayan, di ba? Social lang. Thank you so Isa naman. Isa much. naman. Halika na. Oh, imo ni? Mga mahalo na kasi nga, yung mga pangkwadya. Eto guys, mayroon pa. Ito pa. Ano ito? Jacket ito guys. Jacket. Jacket. Oh, imo na? Imo ni? Oh, imo Yung mga uma. Eto guys, tingnan natin. Ang dami pa, grabe, sobra. Eto. Wow. Eto guys, marinara din. Balay sa bukid. Coffee ito guys. Halo. Vitamin sa mga mo. Tumasa Tumarko na man ni. eh. Tumarko na naman. Vitamins ito guys, Sintrom. Tapos ito, Akin na. ha? Ako. Emo. Sige, ako. Sa mga bata ito guys. Dili bata. Eto pa, moots. Assorted fruits. Tapos, eto pa, Rice Krispies Piece. Ampaw na sa amo. Eto pa guys, ampaw kuno ni siya. Ito pa guys, basahin natin kung para saan ito. Pang chicken ni. Balay sa bukid. Thank you so much. Love. Ayan guys, eto pa, Knorr chicken flavor. Ayan. Drama. Panda chocolates. Eto pa, Del Monte juice. Fun house. Yan. Eto mga sis. Eto pa, Premier protein. Pang matanda ito. Akin to. Pang lampas. Oh, yan. Eto pa guys. Boarding house coffee. Ayan, di ba? Tapos, meron pa. Ayan, grabe jacket. Mm-mm. Sobrang bango talaga. Mayonnaise ito, guys. Noodles nga nila ta. Ito ay spam. Tapos, meron pa. Wana. Eto, mayonnaise. Eto na, guys. Tapos na ang ating unboxing. 4 box. Centrum. Meron pa. Eto pa. Eto pa. Tapos, meron pa. Ayan. Ipaharap mo yan. Ipaharap mo yan. Tapos, mayroon pa Oh, ang sama na siya. kape. Kape. Ganyan mo. Di, ganyan mo. Ganyan. Ito pa, Ang sama na siya. nilata. O, di pa. Iharap mo. Ay, salip di yung ano. Ito pa, hotdog. Hotdog. Oh, very good. Ang kana, ang sama na siya. Ito pa, coffee meat. Coffee meat ba rin na. Eto pa, oh, iharap mo. Peanut butter. Peanut butter ba rin na. Tapos, meron pa, oh. Tinapa. Marinara. Tapos, ito pa, panda. Ayan, guys. Thank you so much. Talaga. Tikman ko ito, guys. Kasi, first time ko ano na ganito. Oo, matalino talaga ito si Sherwin. Kasi sabi niya, ampaw daw. Parang ampaw. Oo, ito. Dami. Lami siya. Matuwa ang mga bata nito, guys. Ito yung sa akin. Be? Ayan. Pati niya sa ako na. Sa ako na. Namaguna kabutang dani, oh. Yan, guys. Kasyang-kasya sa akin, di ba? Masarap. Tapos ito, sa akin din, babaeng babae talaga ako nito. Oh my God!
Wow. Wow. O, diba? Mayroon din sa akin. Thank you so much. Balutin ko pa ito guys for Lola. Eto na guys, tapos na ang aming unboxing, pang-apat na box. Maraming salamat Ate Trining, Ate Glena, Ate Dairit, Kuya LD, and especially to Yumaha. Maraming salamat sa mga binigay ninyo sa amin. Sobrang dami. Ako'y nagpapasalamat sa inyong lahat. Sa mga bagong subscribers, thank you so much.